Mandatoryong pay parking naman sa Imuki Island sa Balawan, La Union, Pinabulaanan. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinabulaanan ng lokal na pamahalaan ng Balawan, La Union na walang sinumang personalidad ang inisyuhan ng business permit upang maningil ng pay parking sa mga dumarayo sa Imuki Island. Ang paglilinaw ay nagugat sa ilang reklamo ng labis na paniningil at dumaraming bilang umano ng mga itinatalagang kolektor ng bayad sa mga pumaparadang sasakyan. May ilan umano na nagtatakda na ng singil ng 100 pesos kada sasakyan. Gate ng tanggapan, voluntaryo ang pagbibigay ng bayad sa parking at walang itinakdang singil depende sa uri ng sasakyan. Suwestyon naman ng ilang residente, dapat magpatupad ng ordinansa ang barangay council upang matutukan ang pananamantala sa pay parking. Kaugnay nito, nanindigan ng lokal na pamahalaan na tututukan ang insidente upang hindi makaapekto sa lumalagong turismo ng Imuki Island sa bayan. Hinikayat din ng mga bisita na kunin ang pangalan ng kolektor para sa kaukulang pagsisiyasat. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.